So, welcome back again to my YouTube channel. It's me, Fleur De Lys. So, ngayon mga palangga, ayan, shoutout po natin yung ating bagong members sa aking pa-join button kahapon. So, kahapon ko lang po siya na-lunch, ayan. So, shoutout sa kanila mga palangga. And of course, para din po to sa inyo yung ating pa-cake. Hindi ko na siya masyado na i-vlog, pero gagawa po tayo ulit ng cake. Gagawa po ako ulit. Then, i-share ko po sa inyo paano ko siya ginawa. Pero kasi ngayon talaga, minadali ko lang. Kasi may gumagawa dito sa bahay. So, maingay. Hindi ako makapag-focus gumawa ng cake. Pero, syempre, kailangan ko itong tapusin kasi nagawa ko na yung cake. At the same time, kung hindi ko naman siya gagawin, is masisira na siya. So, ayan. Ito na po yung ating fruit cake. Medyo malaki lang yung aking cake board. So, okay na yan mga palangga. So, ngayon mga palangga, gusto ko i-shoutout yung ating mga first na talagang pumasok sa aking join button membership perks. So, kung hindi pa po kayo nakapag-check ng aking vlog about membership mga palangga, so pwede niyo po kaya silipin. So, mayroon po doon, nagbibigay din po ako ng watch hours sa gusto mag-grow yung channel nila. And the same time, magbibigay din po ako ng mga previous, lalo na doon, syempre sa higher na level na ating membership perks. And of course, yung level 1 talaga is just purely your love for me, yung ganun, love and support nyo lang po talaga sa akin. Pero syempre, i-share ko pa rin naman yung mga link nyo. So, kung gusto nyo po mag-promote ng mga channel nyo mga palangga or mag-need nyo ng watch hours, so ayan, feel free po to connect and pasok po sa ating membership perks mga palangga. And of course, shoutout kina LANIH Pares. Ayan, si LANIH Pares po yung first talaga na pumasok sa aking pamember. Actually, yung first time kong pinasukan din na membership is kay BHELLA vlog. So, shoutout sa kanya. Pero, kinancel ko na rin kay BHELLA. Din yung pangalawa kong pinasukan din, yung first time kong pumasok sa membership perks is si LANIH Pares. Pero, kinancel ko na rin kasi nga, kailangan ko din mag-support sa ibang friends. So, hati-hati na lang. Then, the same time, ikot-ikot lang. Parang ganun. So, para makapag-share din ako sa iba. So, after no, kasi malapit na ako ma-expire kay LANIH, kinancel ko na, and the same time kay BHELLA. So, pwede po kayo mag-join 1 month, then pwede nyo naman po anytime, pwede po kayo mag-cancel na membership ninyo po. And then, yung pangalawa po is si Jeans channel. Shoutout kay Jeans. Actually, si Jeans nanalo din sa akin ng cash na 500. So, hindi pa po tapos yung ating pag-giveaways. Meron pa po sa Saturday. So, shoutout kay Jeans. And of course, Ma'am Belle of New York. If you're not yet connected with Ma'am Belle, mga palangga, please share yung link niya po. BELLE din. Ayan. Williamae Palmitos. Ayan yung mga naglalove at nagsusupport sa akin. Gel din. Huwag niyo rin po kalimutan si Gel. And DELIZA Sarah. Shoutout sa kanya. And yung next is, syempre, shoutout dun sa mga nagsusupport din po sa akin. Lalo na sa pag-share ng aking lives, link, okay, sa aking YouTube link na mag-grow din. So, shoutout kay Manny Blaze Music, shoutout sa'yo. And Sir Jacob din sa walang sawang pagsusupport at pag-drop ng aking link sa mga friends niya. And of course, Jim's Jip. So if you're not yet connected with them, so please share some love for them. So ito na mga palangga. So gaya po, as I promised, I told Sir, how to say, oh wala akong knife. So ayan yung mga palangga, I'm back na. Tuloy natin. So as I promised to Manny Music Blaze, the first slice is for him, and of course, the first bite is para sa kanya. So, gagawin na po natin. Wait. Kita ba? Pasensya na ha. So, this is the first bite of our cake. Shoutout sa mga nandito, guys. Ano ba to? So, minadali ko lang to kasi, syempre, ibibigay ko din sa kanila kasi para po makain din nila. Hindi ko naman siya kayang ubusin. So, ganito na lang siguro yung hiwa ko. Hindi ko naman siya kayang ubusin. So, paalis na kasi sila. Nag-work dito. So, ano din naman. Kaya bigyan din natin, ha? Wait lang. Tink! Ayan. Dito na isang hiwa. Paano ba itong hiwa? Tink! Ayan, mga palangga. Medyo malaki yung hiwa natin, pero carry na. Wait lang. Ayan, siya. Tapos kay Mali, ano ha? Ano ba ito? Okay. Ayan yung ating cake, mga palangga. Ayan. Ano na? Anong lasa? Ay, anong lasa? So, this is a buttered cake. Pero gagawan ko siya ng vlog din. Kung paano ko ginawa ang pinrosting. So, madali ang ano lang to. Kasi kailangan na nilang umalis. Ano na siya, 5 na. So, okay. Wait. Ayan na ba pala nga. So, ayan. So, first bite for
Money Music Blaze. Shoutout sa kanya. Tama? Money Blaze. Money Blaze Music. Ayan, nagkakabaligtad ako dyan. So, ayun yung pa-cake natin. So, wait. First bite for him. So, ito mga cake natin mga palangga, oh. Ayan. Ganun. Mahirap kasi, wala akong ano. First bite para kay Manny. Nagugulan ako kay Money Blaze Music. Ayan, shout out to you. So, this is our first bite. Sarap. Wait. Lang tissue. So, next bite. Aray ko. Nadali, nagmamadali. Kailangan nilang umalis. So, yung next bite natin mga palangga. Ayan, yung ating pa-cake. Next bite, ayan. Kay Sir Jacob. Thank you so much, Sir Jacob. Sarap. Uy, masarap! Next, of course, Jip Jip. James Jip Jip, guys. Ayan, shoutout kay James. Ang sarap. Alam, masarap pala. May gagawin kasi ako ng cake, kaya pinractice ko to. Kasi baka mamaya hindi siya masarap yung lasa. Pero masarap. Masarap pala mga palangga. O, yun o. So, ayan. Last bite para sa aking mga new members. Ayan, para to sa inyo lahat. At sa mga darating pa. So, sana maging matamis yung ating mga pagsasama. So, sana maging matamis yung ating pagsasama. So, kasi ako talaga is, kung ano yung nararamdaman ko, sinasabi ko. So, sana welcome po kayo. Welcome po kayo. Okay, welcome po kayo lahat para sa aking membership perks. Ayan na. Sarap. Uga! Grabe, ang sarap. Sobra. Bigay ko na to sa kanila. Ubusin ko na. And thank you so much guys. Happy 6K sa ating mga 6K po dyan. Shoutout sa inyo. Salamat sa love and support. Dapat tong cake na to, nung ano to nung taon nito, anniversary ko. Kaya lang hindi ko nga nagawa ng frosting kasi wala akong strawberry. Yung kiwi din, wala ako. So, binilhan ako ng friend ko ng kiwi. Shoutout sa kanya, Annabella. And of course, yung strawberry kahapon, binili ko siya. So, ayan mga palangga. So, thank you so much and see you soon on my next vlog. So, kailangan ko rin ibigay yung ating cake. Ipakain natin. Hindi ko sarap ko naman siya. Yay! So, yung complete ano na lang ng ating cake, gagawa po ko ulit in the same time. I-ano ko po sa inyo, i-demo ko po kung paano ko siya ginawa. So, madali lang to, butter cake po yung ginamit ko. May vlog na po ako ng butter cake, paano din sa frosting, meron din po. So, i-share ko na lang sa baba yung link, paano kayo gumawa ng butter cake or kaya yung sa frosting, ha? Sarap. Bye guys, love you all. Thank you guys. Papakain ko muna. Kasi may gumagawa kasi yun. So, wait. So, yun mga palangga, papakain ko muna to. Ay, pwede ba? Ipapakain ko muna to sa kanila. So, thank you so much guys. Love you all. Babush!